Is that you, baby? Oh, is that you? Oh, can you see yourself, baby? Hi. Can you see yourself? The baby's so macarit. The Yes, baby's so he is. macarit. There he is. Hello, baby. Hello, baby. Hi. Oh, The baby's so yeah, you trying to get the camera. Sige, kunin mo yung camera. macarit. Nakaabot ka? Nakaabot ka sa camera, baby? Kainin ko kayo. Huwag mong kainin. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa isang Tuwan Vlog starring Pabibo. Pabibe! Ayun no? Oo nga, baligtad. And Pabibe, hello Pabibe. Ay, grabe haggard si Pabibe ngayon. Ay, bagong ligo lang pala, no? Guys, as you have read in the title, nawala yung sing-sing ko. Naiwan ko yung wedding ring ko. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just Patay ako kay Shanta. Hindi na kami kasal. Grabe. So, wala akong wedding ring. Naiwan sa kusina. Alam ko yung exact spot na naiwan ko. Sure ba? Sure ba? Yes, sure. May video evidence pa naman ako. Feeling ko na iwan doon sa mga gamit na pinamigay or somewhere. Hindi. Naghuhugas ako ng mga plato, ganon. So, tinanggal ko yung ring ko habang naghuhugas ako. Hindi ko lang binalik yung ring ko. So, nandyan siya sa kusina. Talaga yan para hindi na kami kasal. Kaloka. Silosa ang waray. Eto, panoorin nyo guys. Yung video na to, sinend ko sa landlord namin. Like sinabi ko sa video, ito yung kalagayan ng apartment. Ganon. Tapos, nakita ko sa video, nandun yung sing-sing ko. So, I took that video just before we left. So, sayang. Pero, sinabihan ko yung landlord ko na pagiguhan na lang po. Pasuyo na lang po. So sana hindi siya mawawala from now until then. Alam niyo mga 30,000 pesos yung wedding ring na yan. Alam mo, mura na yun para sa'yo. Okay, Tuwan the Fam, kausapin po natin yung kaibigan ko na si Jared, aka Puting Pinoy. May YouTube channel din siya. So siya po yung nagbabantay sa mga gamit namin. Kasama ang isang mahalagang bagay sa akin. Alright? So malaki yung tiwala ko sa kanya. Kasi feeling ko, mapagkakatiwalaan siya. Tingnan natin kung anong update sa mga gamit natin. Ipapakita niya sa inyo ang mahalagang bagay na nasa bahay niya. Puting Pinoy, what's up? Welcome! Wow, may pusa. Pag ito ang mahalagang naiwan ni Dwayne. Hindi, wala akong pusa. May anak na ako. Pusa pa, grabe. Nakaka-stress ang buhay. Ito. May ipapakita ako sa'yo. Ano yun? Sige, kunin mo. Ay, ano kaya yun? Ito ba siya? Ito ba yung... Hala, ito na yan. Alright, this is what I've given to him for like the next 5 months. Jared? Dumating sa akin ito. Ay, wow. Ako yung pinakaunang YouTuber na 60k subs pa lang pero may gold play button na. Wow, sana all. Naisip kong ikabit dyan sa likod ko. Ikabit mo na yan. Wala ka ngang asawa, may kabit ka nga. Wow, galing! Galing! Maraming Yun. salamat, Dwayne. Hindi ako makabawi sa iyo, as in hindi ko ito babawiin. Kaloka. So yun yung binabatayan ni Jared ngayon, yung gold play button namin. Kaya malaki ang tiwala ko sa kanya. So we couldn't fit it in the bag, so I was like, Jared offered to, keep some stuff for us. So I was like, alright, you can have your gold play button kahit 60k subscribers pa lang. Yeah. Christmas gifts ni Dwayne sa akin. So, Yun. yes, isa ito sa mga pinaka-paborito ko na mga laro, mga video games. God of War. Yes. Yes. More. Nabuksan mo na ba? Natingnan ko lang, hindi ko pa nilaro. Hinihintay ko ang very special moment para laruin. Wow. Later, Puting Pinoy. Okay. Cool. Alright, sige, ingat kayo dyan. Ingat. Is that fine?
Tulog ka na? Are you sleepy, baby? Are you sleepy, baby? Okay. Hey, Duwanta fam! So today, meron po tayong presentation para sa mga naka-quarantine. So dito nila gagawin yung presentation na yan sa labas. So lalabas muna tayo. Panoorin natin yung wildlife presentation na to. Oh, baby Nitro! Quick, we have to go outside. The show's about to start. Yes, they have a show para sa atin, baby. Yes, may show sila. Oo. Pwede natin panoorin galing sa balcony. Sige na. Here we go, baby. So blue-tongued skinks or Galing, no? blue-tongued lizards, whatever you want to call them, of course are an omnivorous lizard that will practically eat anything found. Ayan, nag-live sila sa Facebook habang nagsho-show sila doon para may audio. Oh, baby, can you see the lizard? It's so far away, no? It's so far So away. tiny. Walang giraffe, walang elephant. Akala ko malalaki. But they also eat a variety of vegetables as well. So they can eat, for instance, this guy, we like to feed him a bit of carrot. Are you okay? Malakas ang hangin, no? Hey, Daddy will block the wind for you. Mami, we block the wind for We baby. block the wind for the baby, okay? Better? Nakaputi na! Nakaputi na! Natatakot! Nacho, mommy's got you now. It's okay. Wala nang hangin. Hello, baby. It's alright. It's okay. Baby, look. Baby, hoi. Don't cry. We got food. We got food, baby. We got food. Here, Daddy, pick you up. It's okay, baby. You got it to Daddy. Alright, guys, check out this. This is what we got in our lunchbox. They give us sandwiches. They give us salad. Oh wow, masustansya, no? They give us oranges. They give us, different fruit every day. The other day we got saging. They give us biscuits then. May watermelon pa. At saka, they give Nitro some baby food. Yeah, we have some baby food for you, baby. Yes, we do. Yeah? You want to eat the food na? Huh? Yes? Kain tayo? Ano, baby? Kain na tayo? Kanin na lang ang kulang. O, diba? Walang kanin dito sa Australia. Walang kanin. Pasensya na kayo. Nitro! Hoy! Anong ginagawa mo dyan? Ha? Anong ginagawa mo dyan? Don't try and climb in the suitcase. No. No, bawal ang baby sa loob ng suitcase. No, baby. Hey. Shh. You be good boy. Hey, look. It's Fat Cat. Ito yung laruan ni Daddy nung bata pa si Daddy. Ngayon, laruan mo na. Oh. No. No. Uy, uy. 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 Alright, Duwanta fam. Ito po ang katapusan ng ating vlog for today. Pasensya na kayo, wala akong damit o wala akong shirt. May shorts naman ako, ha? Hindi ako kubad. Alright guys, shoutout po natin yung mga Golden Duwanta fam natin. We have Mary J. Lee, Angel Mags, DXMT, Haley and Ashley Sisters, Girly Pasigan. We have Kiko Arps, Chita Almira, Xavier's Family Vlogs, Da Ramis, Christina Arsenio Dunsmuir, Tai Chi's Adventures, Nati Von Thien, Tosca Acorda, and Jocelyn Natividad. Maraming salamat po sa suporta niyo sa Duwanta Fam. And eto po yung mga mga certified Duwanta Fam natin. Ayan, silang lahat yan. So maraming salamat po. If you would like to be a certified Duwanta Fam, click the join button na nasa YouTube channel na to. Okay, you know? Alright guys, so Nitro is over there with Mommy. We're trying to get him to sleep kasi grabe ang ingay niya. Mami ko nga Okay, Duwanta fam, so kita-kits sa sunod na video natin. Sa sunod na video natin, sana may hairbrush na ako para hindi ako palaging bad hair day sa quarantine, di ba? Okay guys, kita-kits! Bye for now! Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome.
awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today!